Good morning, Mashanta. Gising ka na dyan, buntis. Anong good morning? Lunchtime na. Kumusta ang pakiramdam mo dyan, bebe? Actually, hindi masakit yung tiyan ko. Mabigat. Tiyan Diba? mo? Ang pangit ko. Kumusta na ang bebe? Uy, para akong trapo. Naka-brown ako. Ano naman? Buntis ah. Walang plancha yung damit ko. Sige lang. Walang plancha yung buhok mo din. Malapit na maganak si Buntis. Don the fam, malapit na siya. May 24 ang due date niya. Pero feeling ko mas maaga. Sobrang malamig. Off ko na yung aircon ha. Ah! Mainit. Mainit. No, sobrang malamig. Turn it off. Bakit laging mainit ka? Kasi buntis ako. Ay, may surprise ako sa'yo ha. May surprise ako. Watch and experience the magic. Bakit dito sa loob yung ilaw natin, bebe? Okay, here we go, Sean. This, ladies and gentlemen, is called the Eva Chill by Eva Polar. Eva Polar means cooling efficiency. So, wala tayong electric fan, wala tayong air conditioning ngayon kasi pinatay ko. Pero meron tayong Eva Chill. Tingnan natin to siya. Oh, grabe. Wow, look at it. It's like your own portable air conditioning unit. Diba? And we're gonna open this up. We're gonna see how to use this portable air conditioner. Kasi sobrang mainit dito sa Pilipinas. As in, okay? And then sobrang mahal yung air conditioning unit namin. Wow! Look at it. It's so pretty. Do you have to put ice in it? Ang minamahal ko po, aking diwata. Okay na rin. Sige na. Tayo. Wait. Ready? Go! So this is going to solve our arguments about kung sobrang init or sobrang malamig, di ba? Eva Chill by Eva Polar. Let's read the instruction manual. Slide the handle backwards and lift up like this. Okay. Patingin. Handle back and lift up. Baka mo. Fill that reservoir with water. See, I told you, kailangan ng tubig. Ice nga ang sinabi mo, bebe. Pag mainit na si Shanta, pag nainitan si Shanta, hindi namin i-on ang aircon kasi parang I get cold easy. Baliktad tayo, no? Reptile kasi ako eh, cold-blooded. Si Shanta, madaling mainitan. Mainitin ang ulo. This beautiful life. Kumusta, Buntis? Masarap ba? Amoy aircon talaga siya, no? Oo, di ba? Nakakaantok ko. Malamig ba siya? Oh, malamig siya. Aircon talaga siya. Oo. Portable air conditioning. Ang cute, no? Madami pa ba yung tubig? Akala ko ice yung lalagay kasi yung iba di ba ice yung nga. Mga 800 milliliters lang. Ang galing tubig lang. Pwede siyang isaksak sa ano ba yun? Yung portable lang na battery. Yeah, pwede sa power bank. Power bank yun. Yun power yung bank. ibig sabihin. Kahit sa laptop mo. So, pwede mo siyang dalhin kahit saan. Sa laptop, charge mo sa laptop, pwede din. Eva Polar cools, humidifies, and purifies the air. So it's great. Dahil nasa Manila tayo, di ba? May pollution sa labas. Kaso ngayon wala, no? Dahil may COVID-19, wala lang pollution. Virus na lang meron. So in case you haven't realized, this video is sponsored by Eva Polar. Good thing I like about it is it's lightweight and portable, so you can take it with you anywhere. Kapag mag-camping kayo, or pag mag-bakasyon kayo. And when we use this Eva Chill, we also spend less on energy. So mas mura yung mga expenses natin sa kuryente, gano'n. Eva Chill is also less harmful to your health than your average air conditioner. It's like a completely new niche, a mix between the fan, the electric fan, and the air conditioner. It's perfect. Lalo na para sa maliit na condo. Eva Polar was the first company to introduce this product. They were the first to introduce the concept of effective personal cooling back in 2015. While an electric fan just kind of blows the air around, the Eva Chill can actually cool you down up to 50 degrees or down to 50 degrees. So guys, check the link in the description below. Get your Eva Chill. Diba? Ang cute na, ang cute niya.
Shanta, okay ba? Oh, I really like it. Ayan, Duan the Fam, masaya na si Buntis sa kanyang portable air conditioner. Mo palakasin ng aircon? Pindot mo lang. Ayun, no? And na, sobrang Wind nakuha ko effect. yun na. Alright, Duan the Fam, so kung gusto nyo umorder yung Eva Chill, contact Eva Polar. Alright, I'll leave some links in the description below. It works because while evaporating, the water cools the air and surfaces around it. Wow, feeling scientist. Alright guys, so abangan nyo ang sunod na video ng Duanta! We'll see you next time. Sana kasama na natin si Bebe! Muna. Bakit? Kasi kailangan full term siya. Ay, ganun ba? Ayan. Antayin niyo lang muna siya. 4 weeks na lang, mga less than 4 weeks na. Shanta! 3.5 weeks na Bukas lang. 36 weeks na ako. Oh my so gosh. next week pwede na siyang dumating. Grabe. Ah, Grabe sigaw. siya. Parang ano, gagawin ko. Thanks for watching. We will see you sa sunod na video namin. Bye for now. You're beautiful, shine like a star. Be cool anywhere, anytime with Eva Polar's Eva Chill, the most innovative personal portable air conditioner. They offer worldwide shipping and 1-year manufacturer warranty. Over 100,000 customers already trust them. Ang ganda ng infomercial namin, no? Ito yung video. Yes. Tingnan mo, may ano pa. May wind effect. May wind effect pa. Air conditioning na may wind effect pa. Para sa video. Pindot mo nga ulit. So, na. Ayun, mas malakas na.